Ganyan ba yun? Ganyan daw. Edit mo na lang. Ito nga yung ginagawang ano, yung ginagawang samaan, yung ginagawang hagdan. Hindi ko maikot. Oh, sit mo kasi ito. Oh, bakit kaya may ganun na siya? Paano na natin to? Hindi ba dapat pa ganun? Pag-ganun ba? Sige na, try mo pa ganun. Pag-ganun. Lagi. Okay, iikit natin dito. Ito, sakto lang. Sisang malakas niya siya dapat dito. Sub-sub. Isisimula siya dito. Dito. Dito, kasi dito ang baba natin. Yan. Eh, paano to? Wala na yan. Ito mag-text ito. Walang carpet. Iaano mo siya. Dapat pala isa pa ano. Yung magandang ito. Ayun, sakto siya. Kaya dito siya inano. Dito, zone dito. Sakto. Yan, oh. Sakto. Hello, everyone. Ay, liit na pala ang hair ko.